Hey guys, so ayun na nga. Hindi ako makaalis ngayon kasi ang lakas po ng ulan kung naririnig nyo. So ayun, aalis po ako ngayon kasi gusto ko kumain sa labas kasi wala pong ulam dito. Tsaka bibili ako ng pagkain ng muning namin, ng pusa namin. Bibili pa ako ng pagkain niya. Yan, kung napapansin nyo, no? Meron kaming kulambo kasi po napakaraming lamok. Nakakaloka. Tingnan nyo to. Ito, oh. Ay, ayan na, wala na. Grabe, ang daming lamok. Nakakaloka. Natatakot na pa naman ako sa lamok kasi po nagka-dengue na po ako. Malaria, yon. So, yun na nga po, hindi ako makaalis kasi po lakas ng ulan. Nagugutom na din talaga ako. Ayun, update ko naman kayo mamaya pag nakalis na ako. Ha? Goy. So, ayun guys, nakarating na po ako dito. Oh my God. Hindi po ako nagdala ng payo. Kasi malapit lang naman. Inabutan pa ako ng ulan. Guys, so ayun, nakauwi na ako, no? Yan, papakita ko na yung mga binili ko sa inyo. Ako na, no? Yung una, itong sa 7-Eleven. 7-Eleven, yan. Nakita nyo naman, no? 7-Eleven, itong favorite ko to. So, alam nyo naman na favorite ko kasi nakalagay naman na dyan, no? Yan. Busog meal yung giniling. Giniling. 29 pesos lang po siya. Next, sa Chowking. Diba, iba? Sa Chowking po, itong pork chowpan. Oh my God, ano nangyari sa kanya? Yan, oh, diba? Pork chowpan po. Oh my God, ano na yung ilalim? Yan. Tapos, ito na 7-Eleven din, yung white soy chocolate. Yan. So, may binili din ako sa McDonald's. Fries tsaka sundae. Sundae na lang natira kasi bigay ko sa nanay ko. Tapos, ito yung sa Pure Gold. Yung potato crisps. Basta, papakita ko sa inyo mamaya. So, ayusin ko muna, no? Kasi hindi nyo makikita yung pagkain ko. So, ayan guys, no, nilipat ko po yung camera kasi po hindi makita tong pagkain, no? Ayan. So, yan. Ito po ang purpose niyan kaya ako binili to kasi ito po. Yan po siya, and then syempre kailangan nyo na ito. Mayonnaise. Yeah. Yan. Kaya ko po binili yan. Pag nanonood po ako ng mga k-drama, yan po yung snack ko. Favorite ko po yan. So, ayun. Simulan ko na. Ayun muna natin tong sa Chowking kasi nagugutom na ako. Oh my God! Oh my God. Ito po yung itsura niya, no? Charan! Sabi ko, lagyan ng chili oil, eh, no? Hindi ako binigyan. Nhâm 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 nhâm. So, ito pong Vitasoy. Kasama po siya dito sa may busog meal. 29 pesos po yung busog meal. Ito, for 49 pesos ito daw kasama. So, hindi ko pa po ito natatry.
Parang amoy ano, Jackie. Mmm. Sarap, bubili po kayo nito. Vita Soy Chocolate. Sarap. Parang kasi dito po sa kwarto ng nanay ko. Next na nga tayo dito sa usog nila. So, itong yung next. 7-Eleven yung usog nila. Sinusog ko yun. Try mo naman. Mamaya na tayo buksan. Naka-scotch tape. Buntingin mo. Hindi makasira yung lalagyanan. Oh my! Oo nga pala, naka-scotch tape din dito sa harapan, sa gilid. Super secure sila, no? Kaso pag nagutom ka na, ewan ko na lang. Pero may tip naman yung pagkain sa loob. For 39 pesos lang siya, kaya sa mga ano dyan, mga sosyal. Oh! Iba na yung tsura! Uso daw, susunod pa pumunta kanina eh. So, oh my God! Kung malaki yung kumain, bumili kayo ng yung jumbo na ito. Pero kung hindi naman ka masyadong gutom, pwede na rin ito. Marami-rami na din ito eh. Yan no, so parang ano siya, parang doon? Yan, basta yan. Ano masabi, no? Sarap talaga parang, basta ano, ano daw? Worth it yung 39 niya. Tikman niyo kaya. Mawalan tumawin ha. So ayun guys, matutuloy na yung ice cream na ha. Oh, alambot na. So ayun guys, kaya masarap mag... Parang tayo pagka mag-vlog ka ng puro mukbang no, para always kain, kaso nakakatawa yun. Baka... Super, oh my God! Ang tunaw na siya! Iling ko na. So ayun, tunaw na po yung ice cream. Sunday po pala. Kung mapapasili po yan, pag baby, yun po sa inanak ko yan. Nalalam po namin kasi yung mama niya, katrabaho po sa ibang bansa. So ayun, kay ate Lenita, mama ni Shinchen. So ayun guys, sa mga, ay! Di ba nakikita niyo naman yung buhok ko na parang sobrang gulo niya? Kasi nagparaban po ako dati, yung nagparaban naman ako, always tali. E di walang kwenta yung reban, sayang yung pera. Eh hindi na po ako nagpaparaban, kaya ang gano'n na ng buhok ko, kulot dito, straight sa baba. So sa mga nakakalam po ng pwede kong gamitin, comment down below na lang po ha. Parang, thank you po sa mag-comment. Ayun guys, maraming salamat po sa panonood na itong vlog na to. Oh, excuse me. Don't forget to subscribe and give me a big thumbs up. Na like nyo lang po yung sa baba. And then comment po kayo dun sa kung alam nyo po kung anong pwedeng palagay ko sa buhok ko, no? Para hindi naman ako mukhang alam nyo na. Basta yun, maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!